Tama ka, attorney. Walang kamalay-malay si Di Chavez na yung batang ampon nila ay ang batang biktima ng kliyente niya. Sana nga makonsensya na talaga siya. Dahil kung talagang kapatid ang turing niya sa batang yun, siya na mismo nga amin sa mga kasalanan niya. At kapag nangyari yun, naipapakulong ko na siya. Mapapagbayad ko siya sa lahat ng mga taong pinagkaitan niya ng hustisya. Salamat, Almeda. Dahil sa ginawa mo, nailigtas mo ang kawawang baryong ito. At hindi nila alam, ikaw ang tunay na bayani ng baryong Maulam. Paano, attorney? Mauna na ako. Yeah. Siguradong magugulo ka, Tere. Dahil ngayon, lumalambot ka na. Marami ng bagay na nakaka-apekto sa'yo. Ang tatay mo, si Doc Philip, at ang batang yan. Mas magaling na ako sa'yo ngayon. Dahil may kahinaan ka na. At dahil dyan, matatalo kita. Oh, Brad, may problema ba? Teka, ikaw yung kasama ni Di Chavez kanina, di ba? Oo, kaya nakita ko yung ginawa mo doon sa bata. Hindi ka na naawa. Kung galit ka kay Teresa, huwag mo na idamay yung bata. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko. Kailangan umamin si Di Chavez sa mga kasalanan niya. Kaya dapat kong ipamukha sa bata na tinuturing niyang kapatid kung gaano kasama ang ate niya. Para yung bata mismo magpapaamin sa kanya. Kung ganon, wala ka talaga ebidensya laban kay Teresa. Ginamit mo yung litrato para ikaw ito doon sa bata ang bintang mo. Pero hindi ibig sabihin na hindi totoo mga kinuwento ko. Magaling maglinis ng ebidensya si Di Chavez. Hindi siya matinong abogado. Hindi sa patas. Gawain niya magpalaya ng mga kliyente niyang kriminal. Mga kriminal na pinaghihirapan kong hulihin. Alam mo, nakikita ko dito, ikaw yung masama, hindi si Teresa. Imbis na gawin mo matino yung trabaho mo, ginagamit mo emosyon ng bata. Sabi mo nga sa akin, gawain ba ng matinong pulis yan? Kilala kita eh. Ikaw yung Doc Philip, di ba? Ikaw yung karelasyon ni Di Chavez kaya mo siya ipinagtatanggol. Wala kami relasyon. May malasakit lang ako doon sa pamilya. At may malasakit ako doon sa bata. Tek, sandali. Bakit ba ang dami mong alam? Hindi ka naman namin kilala. Saan mo nakukuha yung mga impormasyon mo? Siguro pakawala ka ni Dexter, no? Hindi ako pakawala ng kahit sino. Mo ko duruin. Ano gusto mangyari? Ayos ka! Ano, mapapaway ka tapos tututukan mo ako ng baril? Sinabi mo hindi matinong si Teresa. Ba't ikaw? Anong tingin mo sa sarili mo? Matino ka bang pulis? Matino akong pulis. OMG, Doc Philip, bakit ka tinututukan ng hitan na yun? Doc Philip, ano nangyari? Di ba yun yung polis na naghahanap kay Atty. Tere? Problema nun. Ano? Tinutukan ng baril si Doc Philip? Oo. Naku, hindi ko nga alam kung ano nangyari kung di kami dumating ni Boyong eh. Eh bakit nagkatutukan? Yung ba yung pulis na nagpunta dito kanina at hinahanap si Atty. Oo, Tere? mga Paul, yun. Eh, siguro may nagawa tong pulis na doon na kung ano kay Atty. Tere. Kaya nagalit si Doc Philip. Nako, sinasabi ko na nga ba, gulo na naman yan. May kutob na nga ako eh. Mukhang may masamang balak yung pulis. Ano sabi ni Doc Philip? Bakit daw sila nag-away ng pulis? Ako, ayaw po magkwento eh. Pero alam nyo, ang tapang-tapang ni Doc Philip kanina. Biruin nyo, tinutukan na siya ng baril, hindi man lang siya napakita ng takot. Tinitigan niya lang ng masama yung pulis. Naku, kamusta na po kaya si attorney? Sana okay lang siya. Si Doc Philip ang kamusta? Philip, anak, ano nangyari? Napaaway ka daw sa pulis. Tinutukan ka daw ng baril? Saan mo nakuha yung balitang yan? Hindi na importante kung sino nagsabi sa akin na gusto kong malaman anong nangyari. Nay, sa tingin ko pakawala ni Dexter yun eh. Para siraan si Teresa. Tapos ginamit pa si Buboy. Bakit?
Paano ginamit si Buboy? Ayoko na pag-usapan to. Anak, nag-aalala na talaga ako para sa'yo, ha? Pulis na ang kaaway mo ngayon dahil kay Teresa. Huwag ka na mag-alala. Kaya ko to. Ha? Pumasok na tayo. Hello mga kapamilya! Don't forget to subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and be updated on our latest uploads.